Manbor, ano? Right? Nila si Paul mo. Pinasa, mabalik ako. Kita na. Saan lang kasi yan? Hari ko umalis pangalan na ako may duwari. Nickname ha? Tawag na tawad. Oh, tawag na tawad. Cheese. Tanga-tanga daw yung bago ikaw po dyan na ilan. Wala. Yan nasa ano doon sa one. Ciao. Yan, magmudit kita. Bari na. Dili ko na kumanyayin sa tao. Dili na. Dili na, kapit kung di tanga na di mo na. Yun. Oh, ako doon! Ano, Emma? Bakit? Bakit? Panalo yun ba? Ano ba? What? Osmodo. Bakit ka na sila? Yan.
wag. Ano yan? Marita pa nakalit na kano ka. Yeah. Ay, hindi na sabi na mo. Pag yan din pa, ako nagsusulitan. Ano yung pa? Kami na kakanta nga. Ya, ulit ko bigat. Hello. Inano mo? Inano mo? Hello? Inano mo? Ano? Hindi ko siya. Mata. Basta lang dapat Ano ba ito lang? ano? Ay, wala. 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 Ang hirapan na. Hindi ka tayo. Bakit na kaya? Kuya! May 5 ba dyan na yun na
Wala kang pinag-game.
Ikaw yung mga pinapagod. Pero kung lang mga kumain, kumbaga, hindi naman kailangan ibigay yun. Kaya yung sumukay nila dito. Kailan natin, hindi ko lang. Pero, sila sa kuya, sa kuya. Kasi, ay, ano yun, tama. Alam mo,
Wala ang pinaka-play na rin siya. Siyempre, ano ba rin siya? Ako na ang rin mo na siya. Wala. Wala. Gusto ko bumulong. Uy! Ang mahal na mga
Yan. May Hindi kasi ko sabi mo. Alam ko na ni Jerry din. Ano sila din alam ko. karami ko, hindi ka pa nakalis. Oo. Hindi ko na lang. Open. Dito. Open ba? Ba? Orange.
Alam mo kung ano yung pili. Wala na yan. Naku. Wala na. Sabi mo, gusto na. Ano yun? Tama. Buti ka. Pagkape. Tawag. Sabi na, hindi. Wala. Wala ka pa ng aling din. Aray. Buka mo lang kayo. Ah? Partner? Kudas. Kudas. Ano ba ito? Baga ako. Kami na ako. Iburito ko na nakawa. Pumunta ka. Sakot ako lagi. Wala ka sa pinay. Wait,
pagaling ka nga, hindi lalo para pagaling sa studio. Ito, di yun na, di may place pa na ako naman kasi, ano, ang dapat. So, tapos mo, ano yan? OG.
Bakit sa akin, bounty ba tayo sa mga batay mo? Bounty, mayroon. Pero, bounty, diba? Dahil may nagkaayo, nagkaayo. Kaso, iba na. Iba na. May iba na. Ang hirap na lang, di ko po ba? Ano yung kasi? Kahit mo, ako hindi na. Ito lang ako. Duplikitan mo. Duplikitan mo na rin. Wala na. Gawin mo. Okay. Kasi gusto ko multo ko.
Uy! Uy! Wala na naman ako dun. Uy, ano na yun? Pag nagdalang kayo ito, kapag ka rin naman, ginamit ka rin. Unahin mo ah, kada ko na tao. Yung kanilang matal ka pa, no? Matal ka pa, buwan mo lang yun. Ito lang, oh. Diba? Yun, right? Kung bigyan mo yung gagabuhan ka, talaga. Out of the game. Walang ka lang kung gusto niyo. Kaya mo gabos na yung bukas ng tulog ng nilay. Kasi naka, mada ang ako tayo. Kaya para.
Second si magaling sa ano nga, may kalan? Smile pa. Gumanda mo na ako second si. Diba? Sawan ka. Ang katawan. Sawan ka, oh. Ay, ano? Ah! Kaya may doti kayo ito. Talaga, makakasarin ako. Hindi ah. Open sa to. Open sa to. Oh, open man sa tre. May piso ka, Jess. Piso ka na ah. Sana ako may ulo ko. I love it. Isa ka, elephant. Open man sa tre. Walat ka. Singko sa namin, singko sa lang. Ha? Ikaw mo kayo dyan ang office. Ikaw mo kayo kapansin. Ikaw mo. Hala, hindi ako magkawa sa tre. Kuha ka na ng jeep. Talaga ko na bigla. Nilagaw sa tre. Nakaman. Kaya nagkikising ka na tumabing. May 20. Singki ang ano. Singki ko Rahman. Kaya ikaw nga i-casing case. Tapos ipapata. Di ba naman? Magpahalin siya ko. Pwede kaya na. Wala talaga. Yan na! Nasaan na? At ano naman ang buko? Kaya itong pinabarya mo. Ito. Halat na. Kung balot ka. Ikaw mo na ito. Kaya. Raid, raid, raid. Ang may bagay hindi eh. Gusto mo ko. Fox. Upang tunay. Wala sa nag-50. Wala sa nag-50. Pagdahan ko dahil si Jerry. Pinadal yung city sa Roblox ko. Rumen! Gagamitin yung troubles na. We made it ito di natin. Ano kita, Marin? Ako sikat. Ah, sikat. Hindi ako. Saluwas! Ano? Isutin ko lang ako tao. Mag-break. Yun na, mail. Mail ko na, mail. Mail. Mail ko na. Hindi na. Yeah.
Akin din sa SGP, yung may laki ko din. Guba. Hindi na ako pwede. Hindi ako. Durang balay mo. Nadali kasi. Ikaw pa, mahal. Ikaw pa. Laba ko ka na kuya. First, sidulan ka bulaw. Second, sidulan ka ano. Wala man siya ba Sa magsimulan. Ano? First, sa may kabulaw. Sigon si Daka ba diba? Kung first si Dani ng Daka. Saan yun? Simulan. Then, si Kasige. Sidulan ka kuya mo. Ano yung Sige? Hindi ako sa'yo mo. Dinamit ko pag dinamit ko. Patay ka, no? Uy, tara tuwan. Mag-bengal na, no? At saka, anong wala? Alam mo pa sa Sunday? Kasi tayo na yun. Ako yan, Lele? Oo, taga ko doon na nila pag mga Akset. Ito? Talagin mo pa yan, school yung pangalan. Please wait. Ako? Yan mo. Naging tawag mo. Dapat, ano ba? Binakalman niya. Ano yan, ano? May ano yan, may ano nga kapit mo? Yung mga bas mo, bawal mo, kayo ano kayo sa ano? Ano ba yun? Ano? Nakamot. Ang tiga mo. Kaya apat pa sa tao, 10 million doon. 10,000 no, 10 million doon sa day. Ang ganyan ako kayo may ang doon. Puta.
Dapat kan mag-ready nyo. Dapat damura gunin eh. Purtay. Hindi ko pa man ano. Ano nga, tamaris. Isa. Yan na dito ko. Yan. Okay, pag ano na, pag namulat naman ako mula, ito po na ako purtay. Yung ano, say come on. Yeah. That one. May mamay hindi mo sa video. All. Goal. Yata pa. All. Para ano po sila kami? Anong level na dyan ni Jay? Level 1,000. Sa Jay, yung ano? Level ano? 195. Mapamak na mo ako sa mga lugar. Nakulit ako. Para ano lang sa nabagamit. 1 hour na manasip na ako. Ito PJ. 1 hour naman lang. Are. May ilan mo may living mo ng GR. May. May. Makusugod. Mapalik mo sa kusog. Ayun. Ano mo 2016 na? Extra. Factory yung. Factory ba kami? Bakit? Patalikod ka. Wala problema sa ano. May lang ako email. Puro mo ganyan pagkumbo. Balik ka lang. Yan ka na naman. Yan. Hindi ka ganyan sa Mariaki. Ano ito, bigit lang. Huwag ko na sila. Ay, parang. Sixteen na ako. Oo. Ang kabubuhan talaga. Wala na din magbakal. Hindi na kapakal.
Tinag ko na pa ng dua pa ako para discuss. It's kasi lang. It's one way to make Luminaw ka. Ayun pa, nakabalik ako. Hindi ko ako nga kuya kung iba ko. Dadam pa na magmama. Wala ko na sari. Ikaw, sige pa kami sa nakaan. Dito lang naman sa daan. Buta. Kasi, permanent. Pwede masarapan para mo ng firm. Ano? Baka mo ko yan. Ito. Dali po, mula po. Pero, Permanent po na kasi Jay. ang igwa. Isbay na sa na. Ikaw, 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 sa Bermuda. Sinema ba? Ano? Wala na nga na ito. Review. Kasi, 300, 1,000 email, at 200 na rin ba siya? So, palog pa pala sa firma, hindi na doon mo ko. Palog pa mo sa tao. why? Para sa Bermuda.
babakalan mo na yun. Or, ang babakalan. Level na diet mo. Hello? Sabi dyan ano dapat lagi mga ano mo kapag na ano nangyari ito? Iyo, kausap ba ako 195? Ano makusog na mo ako, ba? Ano na po, pa? Hindi, kasi kanina na gano'n. Kasi kanina. Hindi nga kami. Hindi. Hello? Hindi ko niya pa. Ano ba? Hindi pa. Ano po mo? Bakit mo na niya ito, boss? Kuya, ano? Dito. Uwalis mo dyan! Uwalis mo! Wala ka na, DJ. Ako na rin dyan, baka na. Guard ba? Ano na? Wala na dito. Yes, gagaling ka. Busit ka! Subo, anak kiri. Kumain ka. Lakli. Bago din ako. Bago na naman, naguran ko sa nalalang na sa grabe. Makawat na ako. Katang, hindi kami tanong na kami. Kapalain na ito. Pinagdagan na right ni Chico. Signing. Uy, Destinate. yung malanggad na yun. Lipas. Tawag na. Yung daw, pili pa. Yung dati yung tissue. Kasi kami. Wala, kaya meron pa rin ang taong sila may. Ano po yung dala ko dito? Kaya mo naman yung sabi dito sa bilang ka lang ba? Wait, may book ka? Simple ka. Bilang ka lang. Maano yung pamilya sa kayo? Ito rin. Check mo daw. Lalo kanina outside. Ano wala. Wala pa ano ng mga birds. Wala ako. Then,
Ano na ikinit? Ano magano kung gano'n ko na? Adik mo, mari na dyan ka naman to. Ano na nga si Jay? Pizza ko. Tayo ba? Alam mo pa.
na ba din? Ay, kawak na. Bakit ito? Kaya ba din? Mama, ito makro-gili. Kamu po ang talaga. Luwak na ba rin kayo? Ay, ito makro-gili. Maria! Oy! Oh! Hindi mo nga sa likod. Basta matilan na kami ng sige. Balik na kayo. Sige. Ay, sa kanila mo, makro. Ay, mama. Yan. Sige, basta na lang yung sarili ng magulat mo. Makulot. Magkano ako clear pa nga niyo. Hindi mo na nilagay dito. Ano? Yan, balikan kita nga. Alas ka, ora akong badin. Huwag yun. Ora, may sampan. Wala. Wala. Bakit? Balik ka. Hindi ka nag-istampan. Ginawa. Wala na ang badin ko. Wala ka, tulog. Grabe. Hey! Wala. Umuwi ka sa loob. Sina! Sumali ako! Don't worry. Balon mo. Balon mo tayo kamunta ka dyan yan. Balon na. Uy! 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 Dapat ako. Yan, yan, yan. Sige. Ano? Hindi mo naman siguro. Ano yun? Balas. Ano? Mapulot? Ano na yun, napunta mo ulit. Ano ka na ba mo ulit? Ang puno pa. Puno pa niyo. Ano ang puno? Gatakpan lang yan. Ang gata. Oo, gatak. Nabilo. Tapos, kinakyan ko. Tako rin ang mga isang ito. Wala mo daw disintrado. Lumakas nga ni Ian. Hey! Paano nga ni Magdaan? Eh, Wadi? Oo, magaling na. Marina, umisip ako sa usawa, di ba? yeah.
Yan ako, magkikat ano, yan mo. Yan mo.
Hindi na maaari ayun ka. Istorya lang sa ako, istorya lang sa ako. Istorya lang sa ako. Istorya lang. Yung po ako, alam mo yan, yung naging district ako. May history yan dahil ako. Ay, dugin na namin mga. Ayaw ko lang ito, ano, wait. Okay, ano, wait. Ang galit po ako dito.
Old technique. Yung anak na kita, oo. At mga Christmas ito, mga sila na siya. Sabi mo like, simple na ito, nalagay mo kung sa labas ito nga ito. Kung ino, kung na, yun. Bakit na nga yun? Yes, guys, so, conclude this one. Again, we can make it for everybody from part one to two.
Walang hanggan, so alam mo. Mobre. Hindi na ako din. Ano po ko lang natin?
Ano? Ano naman ba? Right. Ano? Ano ka? Ang kanayo. Kanya nga Kung may sadiri ka lang na ano na pili, kaya man mo pa ka. Magkawatawas ka.
gamit mo yung box na. Puta. Pwede ko ano.
Ubra, biniligat siya. Ano ba sa inyo? Ano yung part? Nahuli mo. Ang yan.
Yawan. Gusto niya na kaya sa kuya pag ano daw ako. Pero wala mo daw. Kasi go. Yan nabi ako mag-fight na ano. Yun mo, ganito. Yun o. Yan o, wala po. Aro! Aro! Ano yan, trade? Hindi yung nandun sa Israel Media. So big. Sabi mo gay. Kumuha yung gray kumbo. Mambo, lampi. Kasi hindi ko ba tayo hindi mo alam? Kasi ito. Pero nga kasi alis ako this night na ito. Ano may Pag napano ka na matara ka na lumalabos pa ko dito. ano yun sir? Tuloy mo. Dahil napapatawa na ng picture. Wala ka na niya. Ayan. Ayun ba sa kayo na niya? Jay! Maliit sa lagay na sa panalo! Serious talaga ako. Okay, pura mo ng pinay kung katuwa. Ayaw ko. Kaso yan, yung mga
Palay. So, kulungan. Tigilig din ako. Oo. Nakakasal na. Nakakuha ang heart yung CGO. Saan ba ka? Ayan, ano? Sa Hydra. Grade, tapos espada. Yan, ano ka so, kuya. Naguri ang nga nila sa tulay. Sumigo lang ko sa ikon. Wala yung banggal. Matagal, di ka na pinisunin. Pinisunin pag-grip. Saka na, ipagkakala ka ng problema na nila doon. Thanks. Yes, kaya kaya ito. Hindi na ano mo na, hindi ako mo nalibig. Yan ang yun. Sana ba ko? Ito. Yan ang. O yan, kaya na ako. Dadali na ako. Kaya na, buwan lang buwan. Wala pa. Ikaw na dito sila ako. Ikaw na akong bukas. Paano kaya ako ito? Paano sila ito? Ay, pag naluwan, sinigil ko na din sa kanhindi. Ano? May... Ano ang mandigdig? Ano pa dito? Malas yung kapal nito. Alis ko talaga papunta ko pala ko. No, Marik. Ano na daw dito? Ano ba? Ay, bumay! Putak na, putak dyan. Ano ba? Teka, may nakuha. Oo, saan ko nga Linda. Sabi mo, wala
Oh, Ay, yan, nagdadalaga. Okay, magkawat din na sila. Kaya mo yung video. Okay. Ano, nagdadalaga na Joy, ito ko man nakita sa iyo yung upuan na ito. Babala ko ulit dito. Hello. Tawag ka. Okay nga, Nitoy. Oo. Mama, yan. Puta nga yun po. Guys, reminder kay Kuben. Tangal. Maano, yan na yung sinunod. Tara, yan na kinilas. Boss. Daway na talo. Daway, dati ko lang. Kalap na kailangan. Habol na naman ako na parang ako ginama. Ano na sila? Nagkatawag ka. Ligitan sa kabarkada niya ni Fred. Kabarkada niya Fred Boss. Nagkamot ba ako nabisa na ang presyo? Kabarkada ka. Hindi. Ganda yun, hindi presyo. Hindi mo maganda. Yun, manan. Si presyo. So ano? Si Kamatis. Ikaw? Landay mo. Landay mo. Oh. Hindi ko daw. Wala, hindi ko nga. Kamatis. Nagbubuan. Sabi niya, marami ng bukas. Doon sa'yo mabilaw. Nagkakaroon ko. Kahit gusto ko dito dyan. Wala naman ako. Ano naman? Ano ba nila mo nilo? Sabo ko mo. Ako mo na pagkuhan. Nagbabawas nga yun. Ay, tuloy mo. May nagbumakal na wala ka mo. Yan, ganti ko. Yan, eh.
Kapag hindi ka makakuha mo, nalalang ko bago na kumakain. Kaya ganoon po. Ito yung pag-iniya. Ito yung pag-iniya. Ito guys. Hindi, naisip ko lang gulay yung fish brad. Giray pag-iniya. Giray pag-iniya. Uguan. Uguan. Uguan mail. Nalata ko na may uguan. Ano tawag sa kanin din yun? Wala mo na tao. Kaya tingnan. Siga. Kama na mo. Tama na ko mo sa imo. Wala man yun. Ay, yung gua. Yung gua takwa. Stage. Grabe na igwa. Naalala ko guys. Pero susanon. Kaya na ano, siguro po mo. Guys, anong range mo pala din Sage? Ilang buhay makanong mo. Tawag yun. Bukan. Dito na ako kawan. Online ko pa man ako na yung sige. Sige, Iron. Ako! Ako! Baka mataban? Tingnan ko ba lusa no? Sabi na, ulit ako malagyan din ako. Mama naman yung sako? Oo. Wala. One. Sabi mo ka tayo ko eh. Oh, ano dito sa tikakawat na dalawa? Ano ba ka? Tumutong-mutong? Ano lumot-lumot? Matira ko na kita. Woo! Kapagkat! Alam ko, waka na kita. Woo! Takas-kas na ako dyan. Pero parang do. Tawag si Sigio. Ako nga din naman.
Alam mo na ito, ano? So, Lagi na pag yung naisip ko, bakit magtutugan si ate? Lemon, sama, kami nga na rin. Ay, kamamadakot ka. Ano ka naman ka? Siguro ka, hindi nakawag. Hindi na naman ko yan o. Maulgad ko dito. Makukuha na ako, magpatin. Makukuha na lang ako parang tawag pala. Hindi pa ko yun. Ang alam mo nga doon, hey, hey, what the fuck? Yan, nakalawag sa kayo. Hey, bye! Ano ko na, yan na, kawag mo. Ano, kuchilong. Ano? Kaya ko yan, wala man yan yung principal. Hello, ano po yung gusto mo, guys? Sabi ko, parang may mama na di ba may students? Ano ba aralan? Ano? Ano po sa ano ba? Ay, kung ikaw lang wala ka nito. Ano na nga itong baliw? Pang! Buko! Pabayatan ka! Pang! Ayaw ko na kukulo. Ay, tawag na. Tawag na mo, pre. Tawag na mo. Eh, kami. Wala di ko mga ko. Hindi mo tawag. Hindi mo tawag. Tawag na dito. Sabi ko po. Ay, kuwan mo naman din na. Sabay hapon ka sabay sikat. Gadan, parang lawan. Boom! Sabay po. Boom! Gadan. Alis ka. Punta ka. Boom! Fuck you, bitch. Ilagay pa, bitch. Alis ka mo. Punta ka mo. Pasalit ka rin ako. Binilin mo ako. Nakasukat ka na. Ito, hindi ka takot sa buto na kapit mo. Kaya ako kay kailangan ko. Tangi na mo, fuck you, bitch, pata you. Okay, din, ko na rin.
River. Oo, yan na naman. Oo, mahal ka may River. River, pupunta nga. Pinatabling ako. Magayan, River. So, magayan ang... Oh, makakad. Pagkakutan siyaan. Nakasina yan. Tanan dapat ako nakasabay digdig. Pagkakabuk pinurong. Ay, pumunta ko ganun ako. Yung sa'yo. Ikawan. Kay nilaw na kita underworld. Suboy pa suboy. Ano ba na? Daway ka, nakalabanong ko. Pupunta ka niyan. Ay, hindi ako pala magpupunta. Saka, ano na, siya naman ang papalo ko. Hindi! Mahal! Masaya ka din. Hindi ako. Pupunta ka na! Saan ko din ang ayaw mo? Ano nangyari? Dahil na nga ako yung Dito na nga, dito kayo pa? Wala si Gudio. Wala ba? Ay, hindi mag-reset. Buhay ka pa, mag-click ka pa. Nabuhay kasi kami daw sa ako. Batang siya po din. Ako mo na. Ay, kamay. Tutugon mo. Wala. Where are you? Wala na ako na. Official is Dalia. Pwede ba gusto kami? Ay, lawa. Ganyo. Na ako nila. Walat ko na, hindi ka na. Matawag kita tayo, may makalit ka na makalit. Wala ka may pumatao may kilitan. Tama, alam ko na ka, ano. Wala pa na. Buko pa lang mo. Yung ano. Wala pa, balakman. Alata. Tayo ko naman, yan naman, nagpuntaw. Oo na naman ang oo. Saka ba na nagpuntaw na lang? Yung mo, kaya lang. At nani na. Na yung dugo. Ano pangalan mo? Oh, daro ko ito. Wala na ba? Kaya mo na magsurog po. Sinuntok, tinanapak, dahil nakapala. Oo, pero ako. Imasurog ko, imasurog. Ba? Kaya ako nagkakabalan. Lag! Magalang ka. Magalang ka natin. Ano? Tinanapak. Wala na yan. Pero panahon niya ka. Pero ang binit-lit ka talaga. Ay, nabot mo! Napadala ko kayo, Marino. That's not my command! Ako na yung dugo ko. Ano na mo? Walok-walok! Nagdala ko yung ginadaan. Yang kanya ko tanan, Sa gilid. bibili sa pagpupunan. Game pa doon! Nasa loob na kabilog. Nanak na malayo. May kulay green yan. Bang! Galala na kaduman na. Liso. May kulay green yan. Nagulangan ako duman. Wow, ganun doon. Talaga. Ano Hindi na nga? ako iniwan dyan. Doon. Wala ko dyan. Yan.
Yan. Ako. Ulit. Bumubong. Gio, simulo dito kayo na amo. Yung tayo na ito kawan. Oh, dito na ako sa tagbo. Ay, wow, dito po. Hindi mo lang ko naman. Bakit? Sama na kami sa kalpusa mga gugulan. Ay, ano kaya? Sige, tara pa kung ka. Sa nagpawan. Jadi, ano, kita punya ispada. Ganyan din mo na ako pag ano, may tuloy niyo, tanga-tanga ka. Malimot, ikalaban, nalapos ka na doon pa. Ay, kung palugya. Sige na yun. Oo. Oh. Ay, nawa. Ay, nawa. Ito tamad sa riyaw. Hindi ka mo? Wala ka dyan. Yan daw yun. May kami nawa. Isa kan. Isa na naman. Wala magkaroon. Yung ano, yung dugo. Ako makakita ako. Wala ka na gilawan. Wala, hindi mo na ito pala ko. Kung ano yun na, tama na lahat ko. Una ko tawag. Wala ka tagbo. Ayaw mo lahat, mga tinumin! Ayaw! Masa ka dinibel sa mga Ayaw, ayaw! Ay, ay, dia parang muda muda muda. Jangan disampai itu semua. Kita muda. Ganda ka na eh. Gitu. Kung wala ko magandang tagbo, ayos ka rin ba? Talagang po. Ay, dahil ka po. Yung yun ako kasi maganda kayo sa mga ganyan maganda. Ay kaya no, studio. Ako ito ko na sa iya. Nagadan. Ano ko? Gadang ka mo. Sa ano ko din daw. Dadagdagan na si George. Rin naman namin. Gadan si John.
yan, no? Ay, siguro na. Jordan, si John, nag-update ka ba na? Talo ko. Hindi na naman. Bagay si Panin may katabang. Balik ko pa sa yan. Ano naman may grasya. Iya. Oo. Ito na ako naglo. Yung nakalabot ko. Ito. Uy, Mel, tulog ka, Mel! Yan sa rin na. Sino yan? Gagawin ka ba naman na? Puro ka ba na? Ano yan ang mga nagdurog na? Tapas. Kita na rin yun. Madaya din ba na, Jeter? Ano? May pang-Chinese na libre ka dyan. Tama ba? Doon sa maraming ugang papel. Volleyball po. Alam mo ba nan? Pero ako ganun.
Joy. Yan o, season. Season, dalag ka, wala ka. Wala naman kami. So, ganda nila kami. Wow, nagtulog na namin. Una, may siyempre. Ano na pala no? Hindi ko natuto ko nila. Ako pa. Kaya mo pa ako. Sabihan mo siya. Uy, siya mo. Hindi na kayo. Kaya sinisira. Oo, pirong-piro. Sige sa ano? Ako nanyanyo. Ako siguro ako sa mga aling. Ay, iwan pa ako. Alik ang mga tingko. Uy, nakadi. Uy, ako na pala na ini. Hindi nakadi mo pa na. Ano ba nakadi? No. Wow, si Manan, bakit ganun na? Manan! Muy bumoy ka yung padapat ako ah. Ay na. Ano ko na? Ay. Talaga. Ano ka pa kasi? Ano ka? Di ba nila dito ba? Ay, sige na. Diwa kami siya. Kapag di na, Siguro nga. Hey! Yung pagkira mo. Piliti ang buhay na. Kailangan mo na kailangan mo sa mo pagkakaroon. Hindi ka nga. Ano ka hala ko ah. Kailangan. Nakagalit na. Hindi ka nga pula. Ano nga pala. Ano ka ba yun ha? Ano ka yun no? Kaya naman nabitilan. Ano talaga ni Kaya. Kaya paano pa ako nabigay? Naiwan man maunay ng ICF bro. May checkpoint. Dalawa yan. Yan pala ko. Tara, bubuhay yung pilong naman. Inigot sa checkpoint yan. Bangun. Bakal na. Diba, okay na. Tinawag din ng video. Ayos yun. Ayos yun. Alam ka. Ano? Kung di ko
Puti ka mo na ano. Bulan. Hindi ko yan natin tawakan. Wala talaga. Hindi na yung dugo. Mabalik daw ako. Ano yung shadow ang tutulis? Mora na natin. Ito na. Ay, hindi. Shadow ang tutulis. Ang na kalag mo ng shadow. Makapit mo na nangarap di ba? Bakit nga pala? Hindi. Shadow. Tutulis. Susunod yung tanga. Ano, mati ba yun? Hindi lang. Ang tatay. Meron gusto ko nga magbako ba? Ano gusto ko nga mo? Parang dahil siya ako nga yung gusto. Mamalay ka pa na doon. Pagbuwan na sa kapanan. Lalan ka, wala kang shadow na. Yan ang kalanganan. Notig ka na tulungan ako. Gusto ka mo para ba ako? Ano, ang ganda na ko doon. Makapino mo ko doon. Ano ka? Boy, gano'n ka. Open that, Jeff.
Ewan tayo, hindi na siya makikita. Salamat sa po. Today, wala yung buko. Basta nandiyan ako nakakasal ko ano. Kaya matalaga na kung nagawin niya. Para baksa, diba kami lang. Parang hindi ko ako ito para sa rodeo kayo.
Wow, nababayo. Hindi mo mag-ulo na lang. Hindi ako nila. Pwede. Ba? Yan ka na pino. Kaya nga, kaya sila, nagkakapag sa pagkakuhan. Alam mo, kaya nakasama ko kayo.
Ano na, ano na. Yun na. Pabayaan. Ay, no.
Malaw pa lang tayo naman. Ayaw lang. Malibong na kami. Ayaw kang malaw. Pero kung may secret, ano ba po?
Tumawag ka rin? Dito sa loob ka ano? Punta ka lang.
Wala. May relate nga pala ako sa iyo. Ikaw na nagkakaroon. All clear. Wala. Follow me. Magkalot na yan, kasi mo napapansin. Ay. Malaiman mo mga dapat ba? Ano ba eh? Baka nila mga dapat sa kaya Wala na tanga. daw kumpo. Kung tagong katong mo, ano sila ka? Ano ka wa? Gold din? Gold. Ano ba ka na? Black Sword? Ano? Ay, bakit laban? Ano nilagay ko na sa ba? Oo, magkabot ko doon sa iyo. Ano ba yung jowa ko kan? Ano, ano? Yung naka-alarm dress ko. Ito dalang ano po, mga pagdagat, na magmarin sila ay mag-pirate sila kami malagay. Wala ba yan? Tanga kami na din malalibig. Okay lang sa 2005 ko lang sa 4. Wala mo niya pa ako. Kung ginamit ako, ganyan na nagkakalaan. No, yan ko kapag tayo mag-bilas ka, kung sa kanya doon, magluto mo. Alam mo, nagbilas mo yan ako.
siya kabura. Weh, hindi daw nilo. Hindi talagang pagkarang. Hindi ka na kanya. Ano na, Pogi magkakaroon. There's no one name. No? There's no. There's no. What's out that? Sige, may sunod-sunod. Abang ang kapatid. Ano? Iyo. Taon. Ikaw, gawin mo. Sabi ng sitwasyon. Gano. Pangay, may pangsa. Wala dyan ako. Ano ito? Wala ka na. Air jump, ano, available. Ito parang, ito ano, What would they say? Huh? Not that they let me go on the Uy! Ay! Takot lang ay! Ako talaga wala magwara ka. Ako. Pagkalog din lang. Oh my God, maninig. Yung bumabandawa, dala ni Berwan. Sabi ko ulit sa iyo, baka malit ko. Ano, no complaint. Bilang ah. Labo ba ito?
Mami, madali mo sa buhay ka naman. Dapat ko, basta ka. Kanina ka mag-rumor. Wala ba nagtotoo kami yung wala kami magkaroon? Tikit ka po. Bo, tumugo. Idari ka kay Dali. Kami muna bago yan. Bago suot eh. Kami muna bago sahod rin. People have place in area. Ano ba siya mag-gram ka di mo? Narago pa siya na bagit sa kuya. Anong matag? Kabang atras mo sa ano po? So, Ano ko na ko. naman? Iyon. Ito na parang ko. Ay, talagang para padaog ka. Lalo ko, ang dami nila. Ay, sila passport. Dami nila sila.
Umano ka basta yun. Ito mo, pre.
Ang sila na dito kung malalabis ang nakapilo. Malabis ang nakapilo. Tapos ano, susunod kang grade, sunod sinay, sunod kang egg, ano, sunod sinay, susunod kang ano, sunod sa pagkakal. Kaya pala lagi. Siya, di ba yung lang mga nagawa? Sa lahat pala. Pinay pala. Dapat grade din ako, grade school. Ito ka naman, diba? Yun ang talagang masarap ako. Sa ito, trabaho. Sa ito, wala naman
Dua. Wala. Okay.
Ano ang pangalan? Don't. Ano? Reject? Bakit dapat? Ako naman dyan. Oo, nandiyan ako. Bo, loko. Binigyan ng kabuga.
Hindi ba sa atin ang dami na pagkuhan lang kapag makabilis na lang kay Sibuan. Oh, patay. Mga taga-taga buhay si Gio. Dahil taga-taga buhay. Ito pa lang magalit na LG. Taga-Q ka. Dumudya. Ito ko, wala kami. Wala lang skin. Pero wala kitang skin skin din. At panalimot na ako. Wala kitang skin. Hindi ko pa naman ako. Hindi ko pa try ko na. Hindi ka makalag-out na malamit mo. Ay, ito. Ayun. Hindi mo nag-out. Pwede ko. What is that?
Charge boy. Dito sa Raven, ano? Pagkakasaran ko. Ano, sabi mo dami no. Boy. Nagsisilong sa bahay mo. Ikaw kakaroon siya ng ano. Ikaw kakaroon mo Oo. Iba. Kasi makakadali. Ano pangalan? Ano? Mahal itawan. Ano? Mahal itawan. Slash. Ano? Tatlo. Mahal ka. Mahal mo ka lang. Ay, mahal. Ano to? Alfred. Parang may kapitid. Accept ka rin. Wala. Utang. Ano mo na ito? Ako ano, review. Ano to? Ano ba hindi? Ano gagawin sa dito? Nagugulot na. Paano na ako? Agree ako. Agree ako. Wala. Ano mo talaga na Goal ka naman.
Electric ka, dapat. So, pa yung yan ba pa? Ano nangyari? Gusto mo, yung idobo gusto mo. Doon naman gusto. Nakakapagod ako mag-gusto. Ano? Ano na yung kapatawa? Sino mo na gusto?
Bravo! Waffles ko ah. Hindi mo dami na ano. Itintoy. Lakal ko na ito. Ito mo ko. Kali sa Japan yun. Hindi man daw kami lumipit ko yun. Parang book. Tapos yung kiran na ano. Latin. Ang latin pala po yun. Hindi na magamit lang ko ang akin. Nabubuhay! Nakawat daw. Wala mo kung kailangan ito.
Di ako nagalas bagal. Ya, apa? Saya kan sama